Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumin nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagkahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkabalawak itinambag nga bigat kada kayamin nga sa pada. Kahit padanan nyo, ti pagkasalitaan ni Junior nga napakaluan, bayad iti utang. No, pagbayad iti utang. Anya ka di data nga utang tayo ti bihag tayo kinahapo Diyos, anat pagbayad tayo kang guwana. No, ato ti utang tayo kat anat pagbayad tayo. No, anat inutang isumutla anot pagbayad. Padanan nyo papagayam datang kapagkasalitaan. Kat pakishare ti programa tayo papagayam, share. Pasensya kayo ti buses ko. Hampay na laingan, do ti kat kumarkaro. Anyway, mangigdak met, mawatan nyo mat dito ibagbagak, ya? Iso na lang ta saan nga napintas, ha? Awalin ti napintas nga boses tayo. Anyway, gagangin dito nga dumteng iti panagpaparaw, kada niyaman nga manglapad kumati kaya tangaramidan nga matlis. At kami manin papagayam, kat share yung program tayo. Kaya pagyamanyawanan tayo, kinahapo Diyos, tagtultuloy, iti panang tanabay na kana tayo. Yung kasalitaan ni Junior nga napauluan, pagbayad iti utang. Sagudayan ti surat. Dear Manong Nemi, iti makapagturpos akon iti high school, sigurado Manong Nemi nga sandak akabailan nga pagbasaen di kita naganak kanya. Gabutasan kasapulan sang kaapuyan, pasaray sang kami pangamangan, akompleto iti may sangal daw Manong Nemi. Kan nailumlumen ti utang datatang kininanang. Adamay sang inchik nga negosyante Manong Nemi nga pag-alaan ni nanang garagiti kasapulan ti aginang daw. Dagiti grocery items. Tanong hasta nga mamigat kami Manong Nemi at alata itlog, sanggit noodles. Nagkapuan na napaninutang ni nanang Manong Nemi kini Mr. C. Ngaking kuko at imadakkel nga pasdek Manong Nemi ti negosyo iti sentro iti lugar mi. Adakam iti syudad Manong Nemi. Kat makunang adakam iti ano na kanan? Squatter. Agis-squat kami man. Sakit inem kami nga kakamsat. No sa sinumot kami dagiti marigrigat nga naganak. So namat dagiti nalaing nga pumutot ka naganak. Imbaga,
Tayo na ikarigatak manong nemi itinagbasa ti high school. Ita, kan, naggraduara ko manong. Ket ko na kanyak ni tatang. Ay, Junior. Tang, itaw na iti pagpintasan na barok. Naggraduar kan ti high school. Wentang, ket siyempre, naggraduara ti high school, naggraduara ko ti high school, agbasa kiti college. Ay, trabaho kan. Trabaho kan, barok. Kapag awan ti aramatan tayo magpabasa kayo ka. Nailumlum tayo ti utang. O man nga ron ti steady nga trabaho, karpintero, pasada, kaya naling kayo pingang sugal tang. Ana, nagsugsugal kayo pa. Pagbalabasan na to oras na niya, itong it ka da, nyaman tita. Basta man tayo ni nanang mo. Uwan, sugaduro kayo nga dua. Ana, agsugsugal kayo nga dua kininanang. No sa sino ba yung kita awan kwarta na isupay talagang agsugal. Napya kumamat no mga habak kayo. Naling ka pa nga uminom ti arak. Ika sa nung ti asenso tayo. Nung kastamat ti bisyo. Hoy! Saan nga siyak ti pagpatigmaan na mapagpakan ti kasta? Hanak ka pa yung laing loko? Hada ka pa lang nga palpalamuta kita kulap ko? Ini manong name tadam sirena dagiti pulis. Iti kita kinitatang manong name nagigtot limabaga. Tang, da ka di basol yo? Ako ba din naman mga basol ko? At ang kamanta siguro man nagita pulis nga grade ka nagit nagsusukal dita. Dito yung squatter area. Kit mas pagarigan taman naman sukal yo kuma. Kit tiliwanda kayo, di may balot ka manin. Inanang mo kidya, iso ti, may sakadagit ti matiliw. Unang yung kasanungarod makatiliw damarok, katag sirena damat, agpagdarmat na giti polis. Nakalimang to na nagiti tiliwanda. Nagidad di mayanda. Di pa kadala ka ni datang. Amod-amotin na isarak ti ngiwat na nukas pagarikan lang. Ninanang mo nga eh. Ti makadakas manong nami nagsardeng iti sango. Ti barong-barong mi manong nami ti patrol car. Sa danyawag tinagan nga, Baldado! Na, tatang na kay kano? Baldado yung tagang ko. Baldomero, kunami ko nga. Baldomero Quinto. Katnagan naman nga doon ay jatang. Junior o ano senior, sir? Senior! Tatanda kay kano? Manong nami, naglimas kumani tatang, nagnaitilikod, manong nami, ngim nasipudan. Ay! Di ka naglimas! Baldomero! Ano ko matibasol yun? Manong nami, kadang magdangarod isuna. Yung sadamat kay di paya pinusasa. Ano ko matibasol ko, sir? Ay, kahit nakakanulayan ka kasalita ni Mr. C. So, kawisan na kayo di presinto. Ay, ako pwede pagbahid ko, sir. Dakayo kin ni Mr. C at agsalita. Amoy baga ka na kami. Sir, ibalod yung katinitatang ko. At no, anyat sa salitaan da kin ni Mr. C. Depende doon. No, at resulta ti amin. Sige, aglugan ka ni ti patrokal. Nag-ask ka hindi ata. Polis ti umay mangsukon kang kaloko. Sinip-siputak na rotiyad at ayo man o name ti polis car. Hindi sumangpat ni nanay. Ay, nga napasama ka. Junior, tiniliw da ti polis ni tatang nang. Padla ti presinto. At akano sa dyan ni Mr. Singh agur-ore kang kuhana. Yeah, po, yeah. Umay ka. Agrupot ka, tumay ka. Ngayon kayo ito sa unang. Ada may tulong ko. Dakil di may tulong mo. So nga agrabuhatin. Kanirubot mo subag mo ng arwatin. Anya? Ito kayo ito sa unang. Nung maibalot ni tatang mo, sika daramatin mo nga pagpiansa. Anya? Siya ti Anya ito kayo saan ka nagsaludsod pa basta nagtungpal ka. Takit mo ka din maibalot, walong suti pagbaludan. Tiya, ma'am? Yaman ito basol ni tatang. Agam kang nagsaludsod pa
Basta agrobot ka. Tagkuyog ta. Sarunon ta ni tatang mo sa Jepresid daw. Manong nemi nadanon mi nga rod ni tatang nga may isang lakay nga sanglay manong nemi kasasalita. Oh my God, ha? Humpay ko na, chika, mabalo na, Baldomelo, ha? Stressy, pangalak nga rod, nang isardeng ni tatang tisibong bat manong nemi di mapasungatan na kami. Dahito yung tiasawak, baka at iremedyo na. Oh, siya ka asawa na, baldo na. Siyak Mr. C, dakad malasin. Ulay, chika. Ado utang mo, ha? Oh, my kin, ha? Utang kayo, ado glosalya. Hindi agbayad, oh, my kin, ha? Pari na rin ka baka, ha? Tiliwin nyo, ha? Kaya polis, ribalod nyo, iso na kakasawa. Kaya sino mo ilado kadawam, ha? Iso ni Junior ko. Iso ti sumurot ka na kayo, Mr. C. Tapos narigas tagad isot mang sulbar ti problema. Oh my God, ha? Adagayang balo, anak mo, ha? Kadador ng tang high school. Ano ito kita sa onda ito? Anak, dumtayin ti panahon tapos nagtrabaho ka. Kasapulan ni Mr. C, ti trabahador na. Di kami, Mr. C, kalapulak talaga na, oblelos ko, diya bodega, oh my God, ha? Ano na gini naskin nga marepak sa jay, ha? Kaya na dumapay nga trabaho sa jay. At ang trabaho mo, anak. Awanin ti problema. Sanda nga ibalod ni tatang mo, kastamot kanya, at dapat trabaho mo. Anak, panahon mo tandap no, tumulong ka kada kami. Kaya nagdikabsat mo. Nag-arador ka ti high school. Oh, awang alo din problema, ha? Agya manaking kasalhen to, ha? O, pagdanaga, Mr. C. Basta lagi di, no problem, ha? Ada itogot ko dito, ado nga ala ka. Takayo latan makamu, pulutan, ha? Well, Mr. C, no problem. Nagtungtumal ka lang tibilin mo. Pero benglay nga mabalot ko man dito, dugay mo utang da. Sugador da pa gayam. Analing pa, uminom alak na ito, baldolero. Nang tang hanggang nagreklamo na. Oh, awan problema, ada pa alwate mo na. Ha, nakasaga ka na ka talaga, umaya. Sige, tata. Sel ko nam, nga tata, ha? Sel. Sir ko na yun, ha? Sel! Sir! Sel! Umay kin, ha? Ala, umay ka nga ro din, ha? Aglogan na, konsek. Nakasaga na, driver lang, mululi ka na ta. Oh my God! Oh my God! Manong nemi maawata kunti amin. Ado ti utang datatang kininanang kini Mr. C, ket siyak meten ti pagbayad da iti utang da. Agsansan na ayak kabayatan manong nemi nakalugan na kiti kotse. Adak ti likod, adamat ni Mr. C manong nemi ti abay ti driver na. Sao ti sanglay makapugpug supay man. Bilbilinan na kon. Kada borega, ada kalata onek borega trabaho, ha. Yay, olay nyo, sombre, mangisalek kanin nyo, inowin nyo. Ha? No, labi mabalin nyo latag, trabaho, overtime. Hay, hado, otang naganak ka na kayo, maikil, ha. Napalawlawan manong nemi nga to kabakod, tinangipananda, aniyak. Uy, manong, napalawlawan, sementado, itok-tok ti bakod, manong nemi, de barot, di kitay siit-sitan nga barot, barbed wire ako na do. Dalokatan di dakilagate, manong nemi, may isa nga nalawa compound nga nakadumduman na dumadumat at karton, kahon, lata, plastic. Yay, bodega, ha? Nakikita mo na niya, bodega? When, sir? Sell! Ay, sige, sell, no sell. Oh, kaya tanggin ulo, ha? Nao nga,
utang kayo, no? Diyan kahit sadot-sadot, ha? Masapol, pas nagmo talabaho, tapno maikalo, adagos ti utang naganakin ka, o maikira. Manong bulan nga karok, Mr. C. Bulan! Tawan! Ano nga tawan? No, maikira. Dikit kahit nasawin manong naming nga sa adat ngagsweldo. Oh my God. Nusang kailangan nag-anak, tatanggan nanang. Nujak lang mo nga bigbigan, ti utang ko kada kayo. Saan nga mapasamak da ito eh. Siyakit din ti agikaro, ti bas, utang ito. Ano na kitang hinot utang ito? Manong name ya damat kid di arason. Taranaman akmat ti utang ni nanang, nga di groceria, kada dumapay. Yung baka dadumat na kita inyinum da. Ada dumapay na kita insugal da. Oh my God, ya. Ako na natin, Mr. C. Tol-tolarin na ka? Saan, sir? Sel! Sir! Sel! Sige, sel. Sel. Iti nung lokatan, tidak kilari daw, tak kila bodega, marong name nakita. Iti ado, akas kanyak manong name. Nakita, kakaduam trabaho, ha? Iso na kaduam trabaho. Oh my God, ha? Nakayaw, walang muleng, lega? Trabaho kayo! Trabaho! Unser. Hindi kaya paragi pangiparam, alwatem, ha? Kalpasan na. Agsukan kan doon, di magtrabaho. Kalpasan na. Agtrabaho ka. Ay, Domeng! Sir, kahit oy, balo, kwa kadwayo, ha? Isolom no ana lombeng aramirin na, ha? Unser, sige, ipanawag kayo dito no? Makikira, ha? Dito'y kumanong name nga nagpasaran tirigat. Juan. At damat latama nung name di kiti armado amang dagdagdag ka kami. Kasla, Jack, amo nga iladawan manong name. Sa nagbalin kami nga adipen, tagabo, alila. At dala tayo muling lang mi manong name nga pampanunot. At danto bigla manong name nga manglati ko, iti bukot mi. Ay! Abi, wala, daraglamam. Nagmulmulang, trabaho. Karkaro ka pa yun ni Mr. C. Siyak lang iti ungtan ni Mr. C. No mabaybayan kayo. Wala. Ito yung paspasama. Manong name, alaunan, di damat lang pamakanin, mabisin ako. Di kayo ba mabising ka doon? Mabising kami. Naladaw din yung may dati makan. Sige, trabaho ka lang. Trabaho ka doon. Anong name, numaturog kami kanya-kanya. Conforme dita, di mabalimulatan, yap-up sa kagiddan. Nakarugurugit pa iti banyo, manong name. Tao mat ti mayat nga dalos. Nagrigat pa iti danom, pasaray agwan danom. Iti banyo lang tamatan manong nemi, yan ti siya pagdigusan. Sumatin pag alam ng inuman, hampay na imas ti danom. Tinabii manong nemi, nagadungan lamok. Ang pang electric pan, nagpudot. No kasta manong nemi, kayat ko talaga kaliwaksay, tiyakmat garot may lokat tiri daw, tinakil ari daw ti bodega. At dabasit nga ri daw na manong nemi, ngam nakalakmat itiruan. Nagtugtugtugak. Parawanan dagman, nakabutpudot. Parawanan dagman, nakabutpudot, tsak makaturog. Awan tot mga sikaso kanyak, mano. Matahik lagi dito kunak. Nakastulat mong paspasama. Agtrabaho kaming hosto, manong nemi, agrepak, kadada dumapay sa pulan. Agrepak iti asukar, repak ti pamyenta, repak, grama meten, manteka. Susapo. Doon maparway nga oram dito. Ni manteka dito, alisto nga maoram. Baka kit no, malitsun kami tunig dito nga bodega. Manong nemi, nakangat nga tumot nga ron. Gusto ipagdapuan tilawag. Sa nurabii, manong nemi, nakakudkudrep nga bambilya.
Adan makabulan ko dito ay manunaymi ka talaga na tas lakayat ko taglibas. Kaya makasano nga makalibas ha. Wen, di kampay makaruwari ti butega no sanda kami nga lokatan. Malokatan laeng no da may sarek dagiti kan mairwar dagiti na repakmin kan may sarek dagiti di ka mat makaruwar nga makataray manunaymi ta armado mat lata dagiti nagkakagwaradya mano. Kat no kasta nga umay ni Mr. C manunaymi. Oh my kid. Abay nakabaybayan kaya ka na pa. Nakadano masapol ha. May i-deliver ka na inisa ka. Hindi negosyo. Naduma mga paset. Pagkakyan ha. Oh my God ha. No, dando natin naging lalay nga sumungbat manong name. Takasan na nga min sir. Amat kompleto turong mi. Amat kompleto ti kanin mi. Nakakutkutong kami. May bata ka pagkardo. Makaradkad mi ang trabaho. Damat din manong name nga masudig nga latikon ng tumot ng tagreklamo. Aray ko. Oh my God, tumaksin na kaglason ka ha. Alisto ko mga nga pagtitinulungan mi na itong inchik manong naming kasano. Adalat namat si kigan na manong naming di talong armado nga nalulukmag at tao. Kinasaritak di kinikadwak. Mang Doming? Oh. Abay, Junior. Nabayik ka nito'y? Bayag ako na. Apag-graduar ko lang yung Grade 6 City. Bagkang ka, nag-graduar ka ti high school, ha? Bagkang ka, ti sikapailat na bidi to. Diyak manaw sana ti gusto ng paspasamak. Awan maraming tayo, ang papada tayo amin. Nga niya, pinagmahid na iti utang. Kaya Diyos, awan nagpapada tayo ti istorya. Bagnang ni Mr. C. Iso pagkamangan na marigrikat. Utang. Kat siyempre, kabutag pa utang. Si madutmet din iti umut utang. Ano kasta nga, awanan pagbayad da. Datayon nga anak da. Dagiti nag-anak. Datayon da kikarkaro. Awang ka dito panggapyo nga. Agrali? Kasano kumat pa nagralim? Agrali ito nagtiba. Bodega. Saan tayo mabaling nagpaarayat? Kasi na kumat tumarayat ka na tayo. At ako makalibas kung nagipulong ka na giti pulis. Kasi tayo mapaspasama ka na ito. Kakaduan ni Mr. C na giti pulis. Saka din ang pulis na ang kuyog ngayon may ka dito. Gusto ka dilat na nga ro din di mapaspasamak. Arig naman nung name nakarkaro kami pa yung adda ti bilibid. Imbagbay ti adda ti bilibid ta makarwar ka nga mapan na iti bantay nga mapan nagsukay uno anyaman di ta paaramin da. Naman pa'y kagwardyado manong name hindi kiti balod kasta mabuybuyak no katisina idikat. Iti pagbaludan para waran na kiti balod sa pagtrabahuan. Kasla arig mi nakarkaro pa yung balot kay irigan mi manong name tanda kam latatunig ti bodega. At dapat digini sa anin nga agrigos. Tanong malado da nga mapaniti banyo may busan da danom. At dapat digini gundawing awan danom, awang kuryente. Jesus apo, Jesus ko. Hindi kastoy ng paspasamak. Amok la ko ma, sa anak la ko ma si Mursurot ka ni Mr. C. Di amok idi manong name ka nagtrabaho ang gagang nagtrabaho nga mabaling ko ti rumwar, mabaling ko ti bakasyon, mabaling ko ti hanggayam. Naging ga manong name nga daya insurrect naman. Wala dala induron manong name idi malokatan ti basit nga rawangan ti bodega. Padamimat lang ang lalaki na lalaki kam amin man. Kasla makapungtot. Tare. Ano ti kasum? Ano nga kasum ibagbagam? Wala ta. Naisarag ka dito pagbaludan. Ngam nakarkaro pa yung pagbaludan tiyan tayo. Among ka ni. Noon niya ti kasasaad to ito. Tsaka mo sangsangpad ko.
Ano amin dumra tayo? Kastoy. Kas makita mo, tinaramidan mo. So, ang trabaho kan, mga no, at makakit-kita kayong kagat, dusain da ka. Padasan da. Lumaban ang kadakwada. Ano taguram? Oh, makita mo? Sula dyan eh. Simbrek manong name iti dua ng armado ng lalaki. Ne? Pakang pang-uran damat yan iti kulata manong name iti paltugda. Ti kasasarek manong name nga inao di siguro ti may nga taon ng misyak. Kat ni, lumaban man manong. Kunak kang kuha na pare, hanggang lumablawan na yan. Awan laban mo. Tulungan da! Tulungan da! Kada doon tayo kumisuda! Tulungan da! Padasin nyo, dagkote! Palto-paltogan kayo! Parakpakan kayo la! Dagkote! Nagtrabaho ka kami din. Nagtrabaho ka! Awan! Nagtrabaho ka! Nagtrabaho ka! Manong na yung minapilitan nga nagtrabaho. Insuro ni Mang Tuming Teramidan na. Inasadgak manong na yung mabayak kang kuwana. Kabayatan nga madamati ripak mo. Anatagan mo? Anatagan mo kanak? Kanaan niyo ano? Bakit tinagan ko? Jimboy. Jimboy. Nauyong ko siguro. Hinta naggapaw mo ya. Sadda nga maisuro na kita ng anak niya. Bungak tulo na. O rin, nag-graduar ka tayo high school. Ha? Elementarya lang. May barkada. Tsaka mo. Basta latan, tiniliwdak na kita polis. Kaya damat natatang ginanan ko. Baka isudat ng patiliwkan ka. Kalbasan na. Inyagdag dito eh. Nagtrabaho ka no. Ikaro ka no ti ado nga utang datatang ginanan ko. Parehas. Ano parehas? Kasta amin ti istorya tayo. Ano ya? Tatayo ti pagbayad ti utang di kita naganak ka na tayo. Una. Kas pa nagbayad tayo ti utang tayo nga pag-anakim ka nakwada kapot ta imported na tayo. Siyat lang ko mga roder na. Sana ka na yan anak. Mustimot lang. Narigat dito yun. So nga, gananos tayo amin. Kakadwa, anos-anos lang. Ako nga, panggap yung aglibas. Dinamag man ang name in Jimbo eh. Sir-sir mo, aglibas nga na ako sa panggap mo. Kaya mo na, manusan yung tikas tayo panagbiag. Kaya kahit ko lang road din, may balod sa Jimunti. Ngayon dito eh. Diba? So nga, may kanak na tirapin na sa gundaw ay makikita na. Nagbaling nga na singed tunggal may sa kada kami kini Jimboy manong naming. Da kami iti pasansan nga gin inistorya. Halos agpadpada manong naming iti kasasaad mi. Isumat tinaw na kanag iti inam nga kakapsat. Inam kami mat ko na ka. So katur di kita naganda kanya. Kastaman ti kita anak kanya. Mamartag na pa yun. So dito nagpapagriberbelyak. Tawan tuturong ti biyakbi. Siya din ti pinatiliw da kanag iti pulis nga pagbayad at utang da. Oh. Awan sa serbida nga naganak na gaya. Makaruharak na dito eh. Subyak ida. Papatayak ida. Kahit kung ti may palod sa jay monte. Ngam dito eh. Sanggag paano na kasta, Jimboy? Nakarulatan. Kastulatan na ba pasamak? Ngam dito ti baga kay nga junior. Aglipas ak. Kasano pa aglipas mo? Alaman? No kakaiso nga maloktan ruangan ti bodega. At damad lang tali kita'y na armado na nakasagana mang parakpakan ka, mang tiliwkan ka, mang mansuken ka. Ano sampay Saan nga na imas nga sidaan? Pasari adda di yung daway nga mabangles. Bagman daw nagsakit ka na kayo. Adda. Di kita ni. Kadam tilangan Masaksakit da. Nga nagtrabaho dalat ta.
Basta, magkita iti aming pamuspusan tapnog libasak. Di mo pakit din amo manunemi no anan ti petsak. Manunemi, nabayagan nga saan na kami nga masira na sirayan ti init. Talaga nagrigad ka sa nga bihag. Kat di kinaganak kanya kakapsat ko. Di na ka may bisitahin. Una muda nga taa talaga kasto di mapaspasama kanya. Oh, namukla ko ma. Kas tamat pa nung nemi di bagbagahan ni Jimboy, no amukla ko ma. Aging gama nung nemi nga tibay sa gundaway, inasadganak ni Jimboy. At nakita ko na paglibasak. Ano to eh? Basit nga tao ay tiban nyo. Mabaling ko, palawain day jay. Sa kundool yan nga, pagroran, makamuntan. Medyo hamot unin na nga to. Mabaling ang tumapuak, kalaki nagdiso ti ulo. Ikat kalpasan na makarwar ka. Kaya naglibas ka ron. Kaya makita na ka naging gwardya. Hawan ti gwardya itapatog ti banyo. At dadalang ta sako. Kinuray ka nakaturog da. Manong nemi nakabaybayhag nga nangala iti tiyempo ni Jimboy. Buhayin manong. Kaya di, mabalinan ko na. Oh my God, naglibas na nga doon. Tsakayat. Abay di mo kayat. Ang mga matiliw ta. Baka kakahasi talang dito eh. Jimboy. Magkigasang-gasat ta. Sikalatan. Kaya nung kas pagkarikan na makalibas ka, anong taramidam? Ipulong ko ka na iti pulis di kasto nga mas pasamak dito eh. Minor de edad tayo. Hangga di? Di duma. Tapos kumakin ka. Oras ka. Ako pa mo, di ba? Ako pa eh. Kaya doon. Saan kumarumbeng ang trabaho tayo? Iso nga, takal di basol diyang Mr. C. No may pulong ka na iti pulis. Jimboy, kakaduana na iti pulis. Saan nga amin nga pulis kakaduana? Una saan ka, umasilag ka na iti politiko, iti mayor. Sige. Kadungas pagarigan ta, kas tamang teramidem, sabi ko mga rod ta, maparwar kam dito eh. Bigbigay mo ito nga utang ni baganak ng kanang Jimboy, kas pagarikan lang. Una, tauban kami timang patas ka na kayo. Itulok yun latan nga dito yun. Sublianan kanto kayem. Jimboy, gabot na kadagupan nyo, sikat na sa kanyak. Sublian kanto. Okay? Tunahurot pa naglibas mo. Para bangunag. Tap na irot tuhurog na kiti kwardya. Nagbalegi manong nemi ni Jimboy nga nakalipas. Takabigatan na manong nemi awumat ti padamag na nga naglibas. Uno natiliw na nga naglibas. Sandabat nga subli ni Jimboy manong nemi. Ngayon ibilangan dati bilang mi manong nemi korang ti maysa. Hey! Naman na ti maysa ka na kayo? Dumeng! Sir. Ay. Jangan ka mo ta. Amo matang nga nariingan mi. So dahil ti kaudyan nga simrek. Ni Jimboy. Ini maamuhan manong nemi ni Mr. C. Di amin. Isot imayan manong. Pinagpapaklub na kam amin manong nemi kat daytan. May sakarag iti bodyguard na nga armado manong nemi. Tinangbas tumasnut kada ka. Kanya ko matibasol may nung naglibas man. Abay ka nakam di kagkaro. Ano tumangsik ka. Sige, ada ha. Mansom na ada ha. Dada, John Yolita ha. Mansom. So kita jagriyawag na kamo. Siguro, kadom dahil nga Jimboy. Saan ka lang nga nakalibas ka botan? Mabuday ka. Sige ba daw? Anday ko. Araw-arak lang dito yo. Sumayanan kayo tumot. Ayop kayo.
Manong nemi nakabaybayag nga naimbagahan ti ado nga bas iti bukot ko, iti gurong ko. Nangiramraman dahi tiyan nga Jimboy. Imbagahan na idi nga sublan na. Sanga nga nag-report ka iti polis. Yung takunakon kaduamat ni Mr. C iti polis. Awang ka dito makatulong ka na kami dito. Amok ba't manong nemi nga tawagan ni Apo Diyos? Yawapin nga ta. Maturog na ta ni Apo Diyos no kasta nga tawagak manong. Saan nga maturog ni Apo Diyos? Saan kasla nga kanta natutulog ang Diyos? Ad-addan manong nemi nga rimigat ti kasasaad mi manipod idi tanakalibas ni Jimboy manong. Sinaraandan ti tawa nga naglibasan na ken pati iti banyo manong nemi ket sinaraandan. Tilangin gripo manong nemi ti nga adda itiruar ti banyo manong nemi ti mabalimi pangalan ti danong. Saan kami pahingagdigos? Agrugit kami manong nemi ang alakamlatan ti papel. Ay sus na magbangsit nito nagtibodega. Matay kami, sir! Mga gwardya! Matay kami dito! Talo nga bulan na manon name sipod nakalibas ni Jimboy ko nakuma. Hindi talaga nga diyakon kaya. At pa hindi kita sakit manon name ya dapat inruarda nga matmatayan. Api ka saan nga amo di kita tuturay ti kasasad mi ditoy. Ano inobra ni Jimboy. Umasadag to kada kiti politiko kuna na. Manyat niramid na. Pati ka din kiti politiko kat kadwa ni Mr. C. Hangka din nga amo di kita tuturay nga anta kastoy. Nga pasit at dumay sa nga takkel nga bodega. Nga trabaho kami nga kompleto turog kan hangan na pintas panagigan mi nga matmatay kami. Kat naging naganak ka na kami, happy kami nga kami ti pagbayad na ti utang da. Happy ka may sak ka na gito kadakwada paano mo. Nakariingak manong nemi ti may nga parbangon nga nakapudpudot. Nakariing kami amin manong. Ano sila kapudpudot? Ano? Ti maliyawag ti likod manong nemi ti bodega ti ayan di kiti manteka. Oh! Uram! Uram! Arayatan na kami! Mauroram ti bodega! Agga po manong nemi ti apoy iti likod. Umasasadag iti yan mi manon nemi nagtitipon kami aminen manon nemi iti mismo nga iyan takkel nga ruangan nunori daw ti bodega. Hasta mo na manon nemi ti panang tugtutugtug mi tinalagda nga bulong ti ridaw manon nemi ti bodega. Manon nemi nakaringringkor kami pati ti liso manong nemi nga bulong ti bodega. Bulong ti ridaw ti bodega. Umas asadegan ti apoy kastawanan ti panagayek mi kamanong nemi kapat panagsagrap mi iti asok. Malatson tayo amin dito yan. Natsiyat mat numatay tayo tapos saan tayo nga marik na tirigat kakabsat. Kararag tayo kinaapo Diyos pakawan tayo. Napo na matanda si bibiyag tayo nga maoram. Impyerno, anak mo basol tayo, tapos nagdatayon ti impyerno. Nadumuduman manong nemi di bagbagari kiti kakadwa. Ngayon nalakip ko nga talaga nagkararag, Diyos ko. Diyos ko, tulungan ta kami. Kasadegan manong nemi ti apoy, ti yanmi. Nakabudpudot matay kami ti pudot. Agsasarunod panugik, may kapot ti asok. Matbatay kami manong hindi mangigmi ti Serena, ti Bumbero, di ti Pyro Trucks. Kaya mo rin no addadan manong nemi. Maatipada ka din nga dagos, detan ti apoy. Silsilmutan na kami ti apoy.
Aging ka manon naming nga damang porporsa nga mangluklukat iti yari daw. Api porsa erda. Api nga sandalok tan kandado. Sino ka man dita? Butol ba kam lukmat kandado? Tapos mga ruwar kam dito. Adan manon naming digiti ag ikis. Adan digiti maururam. Ini na bigla manong naming nalokatan di basit nga ridaw. Ti bodega manon naming ket ada nagpukaw. Rumor kayo! Sakti mo na nga rimuar manong name ita sak nga rod at adsadag iti basit nga ridaw. Umikan, tersem! Umikan, tersem! Jimboy! Hoy, siyak! Umikan! Sumot ka kanyak! Paamnon, di ka dita! Makamutan ng magsalakat ni biyag na! Umikan! Sinurot ko manong name ni Jimboy kimbaladkad kami ti ang atong pasdet. Mga sikaso, mangikaso ka na kami manong name gabot na talaga ngagkakaribuson na giti kakaduam. Giti pinanawak karimuan ng salakan di bagbagida. Hindi man bannog akon manong name nagsadengak. Jimboy! Ay, ginanataway lang, Jimboy! Daklatan manong name tigit ti kalsada. Ay makit kita may pailang manong name iti nakadakdakil nga apoy. Jimboy, ingkalik kang kayo di kayam. Subyanan ka. Saan lang kasi ka? Sinubyanan kayo. Saan kami? Amin ka na salakan siguro. Gabot na sakbay nga nalokatan diri daw kat. Api kami nga, di kayo ko man nagtitinulong kami nga nangarakrak. Di man na panunot eh. Nakurang kami ti pampanang palagpampangunot yun eh. No saan ko inarami din dito eh. Awanin. Hindi kayo mo sawan. Umayan, ituloy sa tibag na. Ang mga na nakakita ka na takit na kamakaman na tapay. Nangaro na kanya. Kat siya tinang ipamuspusan ti pananguram ko di bodega. Haniyak! Nagrukukan! Kahit nakamagam nga papatayin amin, naping pinuram. Tap nung pilit kayo nga rumuar. Tika mo kakiti pamuspusan nyo. Siyempre, bodega at maruram. Anak ko mat naman naman yung naramid din da Mr. C. Baunan na nagkakaduan na, maluktan di bodega, tap nung may error kami. May error kayo. Ngam saan namat ginaramid. Taon sa serbiyo eh. Baka nadapay nga isalakan dari kita tagilaw ko nang imta kayo kuma. Sapay ko man tasandan ng masabsaban. Ngam basit lang data nga pukaw ni Mr. C. Diya ko man takkel ng balay na mapang ko po orang kayo. Sige, magnakan. Bisinak siya. Dan dumabalinta ang pagkatangan ti bakan dita. Kumatang tanto. Da kwartan. No datong kayem awanan ti problema. Dan sa pula mong trabaho. Ano trabaho? Mayat. Isang rekaman. Sikat pinampanunot ko, Junior. At nakarikin ka. So na, tinumpal ko. Numampekas dyan ang pamaspusan. Kung naman ang masadag ka karagiti politiko, masadag ka karagiti polis. Imbagak ti mapaspasamak. Kasla, handa mangnig. Ihaling-aling da. Masadag ka pahita ka rin taga-media. Kanya? Patagahan na taga-media ka doon ni Mr. C. Masip-siputak nung nga, dada kita logan na kita taga-media. Printman ka ng broadcast. Kaya mapanitibalay da. Kita ang kadlangin niya. No, kaduam na kita polis, kaduam na kita tuturay, kaduam pa na kita taga-media. Maramid mo lang takay-kayat mo.
kumakit na kita taga-media nga, bumakbak nang ta nga, protektar ka na kita, agar aramin ti may kaniwas. Ito kita taga-media nga, napindas ti balay da, manulang ti sweldo da. Mas ladabas pa sa gidam, Jimboy. Talaga man ka doon ta. La, bagam ta mga bagak tinahagan tunggal may sa. Nasunod na kita baknang, yung manulang sweldo da. Takdakil ti makurakot da. Taga-media ka mat idi ah. Sino siya? Siya. Siya lang nga. Tihangan nga aramin. No, daman balay ko. Nagbambanugan mi kanibakat ko. Sino anda? Bakit mo na yun? Kurka. Sa baling istorya na ita. Langan kami manunay mi di may isa nga turo-turo. Manunay mi. Manapsugat. Ano kinang ko? Bakit no? Ano nga matay ka? Ginulpe mo tinagbusog ka. Baka marigatan na ta para giling mo. Urayin na dito ya, Junior. Pamanam, basta urayin na dito. Hanggang pumapanaw, urayin na. Inagsublin manong ni Jimboy, takatagkayagan di ingin. Oh, ito. Kakarita nga CR, at CR dita nga mabali mo pagsukatan. No, at mabali mo pagdigusang diguskan. Tapos kinatanggot na banyo, at tuwalyam, ang banyo. Dahil sabon, at tuwalya. Napin nga, inggatangan na. Kit, alangan naman nga kastat lang, mga nakarugurugit ka. Nga saan ka nagdigos, napagsit ka. Nga i-presenter ka. Iti pangisar ka kang katitrabaho. Masapo lang presentable ka. Ano naman na klase ng trabaho? Baka mo na sindikato. Jimboy, diya kayat. Impyerno dyan naggapuak. Nga naglipas ka sa dyan. Baka nadang impyerno pangisar ka man niya. Abay, ano parang ipangarap po kanya. Nagbalin ako ng dakes. Agpaiso, buongak ti ulo. Loko-loko ak. Yung samad ka sa pagloko ako na. Basta. Alagdagpalkan. Sumarkang nga nga man nyo. Agdigos ka. Ada pa yung toothbrush nila. Toothpaste. Kompleto. Masapon nga nagwapo ka nga presenter ko kini Tata Salvador. Manong nemi naglogang kam ti taxi. Ngayon tulod na kami manong nemi, pangiturungan na kami. Bimaba kami manong nemi, itisangit tirang tay. Pamananda? Tisirot tirang tay. Tadanunan di kini kakaduwata dita. Dito di mag-animis ni Tatang Salvador nga ramida kay. Dito tayo. Ito kita din. O di ito na. Sindi ito nakadaduda. Puro inauding yung data. Ay, kamusta kayo? Ay, Kuya Jimboy. Ana, yung may terasyon yun. Nalpasin ko ya. Okay. Anak Rad, di kita agpasbasa. Dapat na nagbasan. Wen, di kita nga nagtrabaho. Yung ore na ka nga ron. Saan na gito eh? Di kita naumong dito sirok tirang tayo. Ako pala pagyananda. Pinaukon niya Tatang Salvador. Pinaukon na. Dagiti street children. Imbaon na nga amin nga street children ay ba? Kada may daamin dito eh. Kabayatan nga akong pati pagyananda. Dito na pailaeng. Napintas man eh. Libre ti balay na kaputa. Dakil tirang tay. Ya? Teta lang ha. No, wag tutot na pigsa kita. Glingid da. Karang iti posted parang tay. Ano na talaga na ito yung nangayabang kanya kaya? Susikawat. Sika tagbaling assistant ko. Assistant. Okay. Hindan. May ko lang sila ng karan nida. Amot. Nanyat ka sa sada tapos no, report ko ni Tatang Salvador. Naglugan kami manin taxi manon naimigat na pang kami timay sa takil ng balay. Mansyon? Dito iti balay ni Tatang Salvador.
Naloktan manong nemi ti gate. Orila dawa nga gwardiya security guard manong nemi tinadanon mi. Ay, sir. At ka din ni tatang? Sino? Ni Tata Salvador. Ada. Uray na ka, Jimboy. Ada iti dati nga pag nandanunong king kuana. Susapo. Jimboy, nagkapuhak ti dakalabuday ka. Nagkabuka mo sa jay. Itata, dakalabot man yung tenta. Sana palawlawan ti nangatuan nga alad. Saan tayo nagbali nga kakaasitoy. Basta nagtrabaho ta. Oh, dadyahin ni Tata Salvador. Agkatahayag na ni Mr. C. Ngayam saan ng inchik. Pure Filipino. Simple mat lang nga tao. Wine, simple nga tao na ito. Ngayam nabak nang di ba nagpuspuso na. Nabag nga bigat yun, Tata. Ay, Jimboy. Iso nga dito pagbagam? Nagayam mo? Uwan, Tata, ni Junior. Nagkornuak manong nemi. Nabag ang bigat yun, Tata. Agamang kami. Ayan. Amok na nagkala problema yun. Second report ni Jimboy. Tugo kayo. Nambigat kayo. Pangal daw ha. Agsasangot tayo tutug ang mangal daw. Binilang ko ni Junior, no? Ni Jimboy, no? Anya trumpeng aramidan na. Tinongpal naman. Ngayon magsagasgas di. Nga awan ti aksyon. At agad tao nga rumbeng ko mga aksyon. So, kakamon no, at pinanunot na. Pinuuran na di bodega kaya, miser. Habi na panunod mo tikas diya Jimboy. Tapos na tikas takat, mapukaw man lang sumagmanong kinabak nang na diya nga Mr. C, sir. Ay, Tata. Di mo amo nga adot baletson sa diya. Panunod ko agad, ikalikagom na nga loktan tiri daw. Wano saan, adamang ilokat kadagiti gwardya. Ngayong kadagiti matlagayam nga rabi, kaparbangon, awan gwardya. Kahit na nga sawan, isisuda. Waray no, malagdagas ka nga pasamak kadagiti kakadwayo. Diyan ka man naman to ata na, dan sakit di, nauramin sakba nga nalokatan ti ruangan nunong rito ti bodega. Alakad na siguro tinitadal nga gasat na. Hinday, paasti mo daw ti pangal daw mga talo, ya? Kung Tata, mabit lang. Nagato nga katulong dito Oras ang kumapay ka sa pulan ni Tata ti katulong. Nagbaling nga katulong tangay ti lang adot agtrabaho. Nga datakal sweldo da. Inuto ti kahit mo nga pangipanan kini Junior, Jimboy. Da kayo, sir. Noong kadwa kam lang. So, ang kumat assistant ko. Di yo kahit nga assistant. Boss ka nga duwan. Awan ti assistant kada kayo. Tuangin. Da kayo di baka mo iti legal nga sugal. Imat-maturan tayo. Well, sir. Ti wedding. Legal man ti wedding. Stamat ti kasino. Itinantumod do mga outlet. Ha? Kabaylan yung matlang. Kabaylan mi, sir. Ito kayo. Agpatpada kayo nga nag-graduate ti high school. Siyak lang, sir. Kasi ka, Jimboy. Da elementary yang, sir. Siyak ti baka mo. Kayo ito nagbasak. Apay nga tigay magsungbat nga dagos. Siyak man nemi, ti simbong pat. Kayot ko na, sir. Tata ko na. Di ka di ba na istorya ni Jimboy kang ka? No, sa sinuak ka talaga. Hampay Tata. Nakarkaro pa iti nagpasarak ganda kayo. Ngayon kas kini Jimboy, yung kalagagom na.
nga saan nalata nga basta itulok, nagkaulatan nga manguray ti papatay na. Bag, ka napanunot na ka, sinublian, anay raman di kiti kakadwam sa diyay. Ka nagbaling ka nga napatig ka kang kuwana. Tinaramid ko, baong ko kini Jimboy no, dapat dapat bati nga street children. Inumog na ida. Mararami din iti pagyananda. Pagbasahe kita. Kasubat ito parang pabasag kang ka. Kada kayo nga doa. Kayat ko, nagbaling kayo mat ka na siya. Tada kayo. Nagbaling kayo mat ka na siya. Numampay na irumen. Tad mismo nagtinaganak kada kayo kat isod na pa yun mismo nga. Namaminsan kat talaga nga basol di kita naganak. Talagpamilyada ang dadamungin sa ganaan di kita nakda. Isod ka po nga do di kita makasurot iti kinadakas gabot ti panagbaybaya di kita naganak. Kaya nagiti matlang anak. Gabot na kayad na nga surutin. Tisang ko mga rubay nga surutin da. Tata, no si kayo kumanti presidente ti Pilipinas, bakawang kumaitan ti maligrigat. Halat tamat na maligrigan na dala tarigat. Parang madimat ano bawak ng tayamin. At dapat mangidasar ti kanin tayo no babak ng tayamin. O, kaslaki ni Inday. Ngayon to makaradwarin ni Inday, nagbasbasa. Panahon na tayo tutuyin, mga opisina'n tundeta. Kasmat ka na kayo. Na kayo, ito'y pangmanidsak, ito'y legal na sugal, ito'y kasino. Ngayon, minto nung makapagraduar kayo, baka napimbis sa trabaho yun. Tata, ako ka rin nagbaling asawa yun. Kada pa anak ko, anak pi. So, dito kakadwa ka mamamanage ka dagiti likal, ka napintas ka negosyo. Ganda kami nga gasawa, adot nagpasaran mi. O, Inday, tata, makisango batin kata kami. Mangantayin. O, Jimboy, among tayo kararan. Karanagan na labay ng sir. Ay, tata, sige nga rin. Kapag apaman nagkadam tayo, itagyaman ka niya po Diyos. Itagtultuloy pa ng terapay na ka na tayo. Sa tayo pagyamanan, tinidasar nga taraon, kidawan tayo kang kuha natin pa ng bendisyon na. Kaya ito nga taraon, katisot magtad ka na tayo tipigsa, kagserbi kang kuha na, kaya maanong ka na kitipaggrabingan tayo. Sa tayo kidawan, itiagdanayon nga parang terapay na ka na tayo. Amen? Amen. Sige ba tayo? Manong nemi manipod iti nakarigrigat nga nagpasarak kad nagpasarami kini Jimboy iti uneg ti nagkalabudeg. Adan tanikam na tayo arig na manong. Kasla inot no dikat halangin inot no dikat kasla kala at laing ng manong nemi ang naglupos ti kasasad. Babayan kini Tata Salvador manong nemi sinalbar na ti biyak mi. Naayat iso na nga tumulong manong nemi kadagitek kasapulon ti tulong numan pa adamot lata dagiti daduma nga tulungan na ngem saan damot nga mo tulungan ti bagbagida iso nga dala tamat dagiti mayaw awan ngem kaduan namat lang manong nemi dagiti agbalay wain manong nemi namin adu nga saksyak no umayak dito dakkalabalay tapag reporten na kami met manong nemi kani Jimboy kabayatan manong nemi nga supervisor mi manong nemi digiti legal nga sugal na when boss mo ti awag kada kami manong nemi digiti bababangam da kami ano lang tarig di sa nga ili na manong kasi tinaminsan pinayapayan na tata ay ni Engineer Alan ni Doktora Sonia
Ay, engineer, doktora. Ag-asawa na kito. Inalak ina iti lansangan. Inadapter ko ina. Pinagbasak. Itan, engineer, ken doktor. Ag-asawa na. Puno ti bagbaga ni Tata Salvador ken ka, Junior. Kanayon kami ba't ngumay dito, naka-schedule ngumay dito, nasarong karam isunat. Nag-report kami yung ita ni Mrs. ko, ang doktora. Nagigan iti gobyerno. Yung madari ka schedule na mag-isangkat iti medical mission. Mapangkam ka rin ng silsil ng barangay. Tapos nalikas na kita, mangtad iti libre consultant, libreng medisina. Agapo ka na kami. Kumatangkam ka na iti agas. Nagkuy-kuy kami matlang. Kahit nukas na nga na problema, kada iti kalkalsada o niya na problema dito. At dakmat iti gobyerno, dahil iti engineering office, agad siya pa hindi mismo mangyasadag. Kada iti tuturay tapno matarimaan. Kahit nasawan, natulungan na kami ni Tata, itutuloy mo ngamang tulad kang kuha na nga tumulong kada kita kasapunan ti tulong. Kahit nasawan, kastan tumad taramidem, Junior. Kaya nagsapol nga pamilya kami. Awag ka di pa ito na kursunod ha? May sa kadakwada ni... may sa kadakwada, kahit mo sawan, rapidamida. Ay... Ni Nelia, Tata. Ni Nelia nga, may isang hang mambamatay, may isang outlet, kaya casino. Kato na. Uray naklakan ng makaraduharo. Kalbasan na. Nobiak man tinisona. Podnutin niyo storyak manong nemi. Idin to, takas damat, panagkursonada ni Jimboy, idi mat lang empleyado manong nemi kadagiti nga tinegosyo ni Tata Salvador. Idi naggraduara ko manong nemi, idi kursok nga banking and finance. Tara ita tinakurso na dahak manong nemi. Kahit ko, iti mga opisina, kaya iti bangko. Kastawan iti ragsak ni Nelia manong nemi, taisot na ngabay kanya. Tayo di manong nemi na mabangko sa rungkaran di iti naggapuak na squatter area. Kabay gaya man manong nemi, nga awanan di iti agyan sa jay. Tsaka mo nang iparandan. Tsaka mo din masarakan manong nemi di kaabsat ko. At posible manong nemi, nga nung naglansangan daw, nagbalintang street children, nasarakan ko man ni Jimboy na. Imbaga kininili manong nemi, nga sa pulan minto di naganak kanya kan kaabsat ko. Wada tuto, gundaway mi. Kastamat ka ni Jimboy manong nemi, imbag ken kuha na, tarasarakan na di naganak kan kuha na. Ngam di kakabsat na kano manong nemi. Kapan na kano, tatadayo. Tatang kano napan sa Mindanao, kandi Visayas. Awan kano matin di kami nakasyon. Manong nemi, iri mismo nga nagkalabalay ni Tata Salvador, tinagpaalaan mi. Nagpalaan mi ko nak. Tasang nga sisyak lang tinaggraduar, kaya di nga tawon manong. Nakaragraksak kami. Nga di nga rabi, manong na yung kalpasan ti Pasken. Wen, napalubusan kami, manong na yung kininelia. Nga nagkasilid. Naggan, may masa nga silid, iti ayan mi. Kaya dito yung manong nemi na napasamak, ito yung muna panagmaymay sa amin. Kapagpada manong nemi, nagtali na Ed, ni Delia manong nemi, titrabaho na idinto tasyak katinulungan na ni Tata Salvador nga nakastrek. Iti trabaho kiti bangko kalbasan nga nairwar ko ti board ko.
Manong naming pinagagadan na kami inayo sa nga 15 nga parehas nga pinakasar manong nami ni Tata Salvador. Ti manon nga mismo manong nami ti padi. Iti mismo a compound ti kalabalay ti tilakay. Ket sadyay nga naangay iti mass wedding. Sadyay nga naangay ti na padaya. Dimdeng ni Jemboy manong nemi naman pinaladaw, iti ita ada kakuyog na. Kaya malasin mo. Tatang, Junior, ninanang mo, nanang. Junior, dagiti kakabsat ko. Kaya talo ka takwada. Desembre nga katulong. Hindi ka dumarod. Natay na ako. Pasama gini nga uram. Iti nga squatter area. Di ka taltalo kam lang na bati. Upat kayo. Imbag lagi din ta. Nasarakan na kami ti kayhim mo. Thank you, Jimboy. Naramit ko lang, di nasken. Oret ha, muna na kang nga nagrador, katatapay na sawam. Sumarunok tumaten. Kapukin ka, Jimboy. Siyak tinaramat ni Abo Diyos. Tapno makatulong nga. Kat tumulong tayo latakan ka na yun. Kasta mataramidan yung agasawa. Amutan na tatang nanang mo kini Tata Salvador. Tay kanda ita trabaho. Hindi ko mapalagay sinapol kay tatang. Nanang, nasapsapa ko mga may kang kayo trapintas ng pagtrabahuan. Manong na rumbeng ko mga kagurak na naganak kanyak iti kasi diyang inaramid dang siyak ti pinagbayad dati utang da. Nalipato ko na itamano. Idi gagrigatak talaga nga awan sa bali nga papasulik no saan ng isuda. Amta ko natin manong nemi. No amom lang hindi tagkamang kinihapo Diyos. No dalatakang kanayon niya po Diyos ken ka. Tulungan na kanihapo Diyos. Ada tao nga ramatin na tapno matungpal. Tiyan niya manakid daw. Kidawam ken kwan. Manong nemi nakagasgasak nga nadaan ti kaya makas kinichimpoy. Napimpinas ti prinsipyo na idi nga miti siya. Tayong kalikagong na manong nemi tinaglibas tapno laeng nga matulungan na nga nairamong meten digiti kakaduami. Kadimi amon manong nemi sa dinumeten na kapadpadan digiti kinaduami kaditi nga botega nga nagregrikatan mi. Ni Mr. C, nabayagan nga tayo manong nemi na atake. Yang mo, no, kasadot patakaran na kita anak na nga ituloy ka na kita negosyo. Sabi ko tawanan tikas kang kuha naman unahimi nga mga dipen ka na kita tao. Awang ko kita umut-utang ti ado kat pagbayad na kita anak na. Naadan kami ti kabukbukudan nga balay ti asawa kat naadan kami nginsagot ni Apo Diyos ti talo nga bunga ti anayat. Tultuloy ko ti nagtrabaho manong nemi. Kini tultuloy mo ti asawa ko manong nemi ti nagserbi iti may sa kadagiti na sangatin negosyo ni Tata Salvador. Si bibiyag pa lang tilakay manong nemi. Kaslasaan nga manuyunan ni tawon na. No adidamo ka pa nakakita ken kuana ket kaslisupay lang. Adadapay nga lumakayak ibitiso naman. Kuno talaga nga tang isut araramatan ni Apo Diyos. Tapno ni kastakit adadupay dingin tulungan na. Tapno ni kastakit adado dagiti iyig na itinalintig nga dana. Ngam dagiti mayaw-awan iti dana. Iti anya man ang pamuspusan manong nemi tumultulong kami iti asawa. Nga dahi tamat tipaspas sa kapsat mi kadag iti anak mi manong nemi. Iti panagtitinulong, panagsisinakit,
panagpipinatag da nga kakabsat. Agasmat ti panangipatag mi kini Apo Diyos kaniti padami nga tao. Dito nga ron ti pagkasalita manong nimi kanagyaman naklaunay ti anus mo nga nang ibasa. Kaya't sabi ko ma, dawat na ibatik nga adal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga di mga kinagbuya. More power to your program, anong. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Junior. Thank you, King ka, Junior. Thank you pa ng iburay. Ti pagkasalitaam, kadagitay saan nga nakauray, uno naladaw nga, uno saan pa nga nakabuya. Paki-replay yun tulangin na ya. Tekatet kasto ko mga. Salamat. Happy weekend!